guys! Welcome to my channel. Once again, this is Bisaya Mama Vlog. So, for today's video guys, ay pupunta kami doon sa may dating basakan yun. Pero ngayon ay parang malaking butas na siya kasi parang may mininahan. Ano sa Tagalog? Nagmina sila. Kaya naging malaking butas na siya ngayon. Guys, yan yung nakuha dati nung di dagat. galing din yan sa ilalim ng hinukay. Galing din ito sa ilalim ng hinukay na parang pinagminahan. Yan, galing sa ilalim. Sindagat sa ulam mo. Sindagat ni. Ini sa ulam mo. Ang nangambak kay murag guys, yun ang sinasabi ko sa inyo na yun ang sinasabi ko sa iyo guys na dati ay basakan. Palayan ba? Basakan, ganun. So ngayon ay isang parang lilihan na siya kasi nga hinukay kasi may nagmina. Ayun, kaya yun ang nangyari dyan. Parang ano lang siya, malawak na lupain pero nakakatakot yun kasi malalim yan, 40 feet yan guys. So yan, so dito yan sa Misamis Oriental. Hindi lang namin alam kung may nakuha ba siya or what. So, basta yun. So yan guys, dati ay basakan ito, basakan, pero minina at tawag sa Tagalog. May nagmina, mina ba yung parang may kinuhang gold dun sa ilalim, sabi meron daw. Kaya yun, yung dating basakan ay sobrang lalim na, nasa mga 40 feet yata yung lalim niya. Saka lumawak talaga siya guys. Hindi lang namin alam kung may nakuha, sabi meron, sabi ng iba ay actually itong lupa na ito ay sa biyanan ko. Gold mine, ganon. So, yan. So, makikita mo dyan ay parang malawak siya na
ingat lang pag may pupunta dito kasi malalim yan, sobrang lalim, 40 feet yan. Pero dati basakan lang yan. Eh nung hinukay siya, syempre bako yung nabukay. So yan yung nangyari ngayon. So hindi siya masyadong makakita guys kasi parang ang dami kasing mga puno-puno ba. So ayan. So ayan. So alis na kami guys. Gusto kami mag-vlog dito. So let's go home na.